Okay guys, see you later again. Ayan guys, we're here. We're here sa pagawaan sa aking PasarelaGurl. Papain na po kami. Okay. Hello guys! Nandito na po kami. Hello mo. Okay, pag-usap na po si Miss PasarelaGurl. Ayan guys, tapos na po ang paggawa ng sasakyan ni Miss PasarelaGurl. Natapos na po siya. At may pupuntahan po kami. See you later. And I'm back! Eto po, pauwi na po kami. Tapos na po yung pangalawa na pinuntahan. Ang susunod po namin ay mag-early dinner po kami sa aming paboritong kinakainan, diba? Yes. Napakasarap po dyan. Malalaman niyo po mamaya. See you later, guys! Mga kalangers, see you later! And I'm back! Dito na po kami sa kakainan namin, Miss PasarelaGurl. Sa paborito namin kinakainan na na inihawan, Yakiniku. Nakahanan. Sama po kayo sa amin. Tara! Ayun na po kami. Punta na po kami. Bakit? Ito po siya. Uy, bakit? Uy. Ito po yung togen. Yan, nagpaparesearch. Hindi pirma. Maghintay kami ng table namin. Maghintay po kami ng table namin dito sa waiting area. Hintay po kami ng table namin. Waiting area. See you later guys. And we're back! Nandito na po kami sa table namin. Namimili na kasi mas pasarela ng aming orderin. And this is it, pansit. Okay. Mamimili muna po kami ng kainan. Order mo. Okay. Konnichiwa, H&M. Ay, ato. Ay, outside mo, G. Ato, karbi soup. Konnichiwa ka rice also. Atashiwa
pauwi na po ako. Hatid na po ako ni Miss PasarelaGurl. Hi! Ayan, ihatid ko na siya kasi busog na po kami talaga. Astrid super. Nakaka-antok sa kabusugan po. Ang sarap po ng kinainan namin. Talaga sulit na sulit ang pag-rampa ngayon. Okay guys, see you later again. Pagdating ko po ng bahay. Idol, sa ating susunod po na sumbong action, nakakausap niyo naman po ngayon si Nilo Barenos. Okay. Idol, nirereklamo niya yung kanyang niece. Ayan guys, nandito po ako sa aming bahay. Nakitid na po ako ni Miss PasarelaGurl. Ayan. Say bye to my vlog. Hi! Bye guys!